Nagmadali naman na nilapitan ng bantay si Anti Tao nang makita niya ang nagawa nitong gamot. Sinabi rin niya na ang gamot na ito ay isang mid-level na 7th grade pill. Naiinis na nagpahayag naman si Fan Fu na ang laban na ito ay para sa kanila lamang ni Grandmaster Leo kaya hindi niya maintindihan kung bakit kailangang magpakitang gilas ni Anti Tao sa kanila. Sinagot naman ito ni Anti Tao na kailangan nalang tanggapin ni Yan Fu ang pagkatalo sa ngayon at huwag na dapat pang magalit ito. Nagsaad rin siya na ang potensyal niya sa hinaharap ay walang hanggan ngunit ngayon ay wala pa siyang kakayahan na makipagsabayan sa kanila. Bigla naman natigil si Anti-Tao sa kanyang mga sinasabi nang maramdaman niya ang kakaibang enerhiya sa likuran niya. Kahit na si Grandmaster Leo ay nagpahayag rin na kailangan nilang itigil ang pag-aaway na ito. Sinabihan rin niya si Yan Fu na tingnan nito ang kanyang master dahil nagsisimula na itong gumawa ng gamot. Agad naman na nailabas ni Elder Yan ang kanyang malakas na apoy upang simula na ang proseso sa paggawa ng gamot. Naging seryoso naman si Joe Fan at kanyang naisip na mukhang nais talagang ipakita ng matanda na ito ang tunay niyang kakayahan. Kaya nasabi na lang niya na titingnan nila ngayon kung ano ang hangganan ng matanda na ito. Bigla namang ginamit ni Elder Yan ang kanyang blood essence upang mas mapaganda pa ang gamot na ginagawa niya. Kaya na na lang si Yan Fu dahil mas malaking pinsala ang matatamaw ng master niya kapag ginawa niya ito ulit. Agad naman na kinain ng apoy niya ang dugo nito at kasabay nito ay nagsimula na ring ma-refine ang mga materyales dahil sa proseso na ito. Ngunit hindi lamang dito natapos ang paggamit ni Elder Yan ng kanyang blood essence dahil muli niya itong ginawa. Kaya kahit na si Anti Tao ay hindi rin makapaniwala sa ginagawa ng matanda na ito. Napatanong rin siya kung naging baliw na ba ang matanda na ito. Nasabi rin niya na kahit na mas tataas ang antas ng gamot na gagawin ni Elder Yan kapag gumamit siya ng blood essence ay hindi pa rin ito magandang gawin dahil mapipinsala ang chi vitality niya. Ang malala pa ay malalagay rin sa panganib ang buhay ng isang alchemist kapag ginawa niya ito ng ilang beses. Kaya kahit na si Yan Fu ay napatanong na lang kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa kanyang master ngayon kaya nagagawa niya ang bagay na ito. Ngunit hindi naman ito pinansin ni Elder Yan at nagpatuloy lamang siya sa paggawa ng gamot. Patuloy rin niyang pinagmasdan ng ating bida upang malaman niya kung ano ang magiging reaksyon nito. Napansin rin niya na parang wala pa rin reaksyon ng bata na ito sa mga ginawa niya kaya natawa na lang siya dahil dito. Kasabay nito ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-refine ng iba pang materyales upang matapos na niya ang paggawa ng gamot na ito. Sa kabilang banda, naawa naman si Elder Jiu kay Elder Yan dahil sa nakikita niya. Nasabi rin niya na kahit masama ang tao na ito ay para pa rin siyang bata na pinaglalaroan lamang ng kaibigan nila. Nasabi rin niya na ang pagiging matigas ng ulo ni Elder Yan sa paggamit ng kanyang blood essence ng ilang beses ay isang katangian talaga ng isang magaling na alchemist. Samantala, isang malakas na enerhiya naman ang pumalibot sa buong arena dahil sa apoy ni Elder Yan. Kasabay nito ay pilit niyang pinagsasama ang lahat kahit na alam niyang wala sa kondisyon ang katawan niya. Alam niya rin na sa kahit anong oras ay maaaring mapinsala ulit ang katawan niya dahil sa proseso na ito ngunit binaliwala niya lang ito. Pagkatapos ng ilang sandali ay bigla na rin napinsala ang katawan ni Elder Yan dahil sa pagpilit niya sa paggawa ng gamot na ito kahit malaki na ang pinsala sa katawan niya. Ngunit mas ginamit pa ito ni Elder Yan upang pataasin pa ang gamot na ginagawa niya. Kaya isang malaking pagsabog muli ng itim na enerhiya ang lumabas at ito ay pumalibot sa buong arena. Kasabay nito ay nabuo na rin ang gamot na ginawa ni Elder Yan gamit ang apoy na ito. Nagulat naman si Elder Jiu sa kanyang nakita dahil talagang nakagawa ng isang gamot si Elder Yan na may sariling pag-iisip. Kaya nasabi na lang niya na talagang nakakamangha ang bagay na ito. Naisip rin nila sa kasaysayan ng kanilang imperyo ay walang alchemist pa ang nakakagawa nito. Kaya talagang karapat dapat ang matanda na ito sa kanyang titulo na ang pinakamagaling na alchemist sa kanilang imperyo. Kasabay nito ay agad naman na kinuha ni Elder Yan ang gamot na nagawa niya at makikita ang matinding pinsala na natamo niya upang magawalang ang gamot na ito. Makikita rin natin ang isang napakagandang gamot na siyang naglalabas ng matinding enerhiya sa kamay niya. Ngunit kahit na nakita na ito ng ating bida ay hindi pa rin siya nagulat dito dahil alam niyang may kakayahan ang matanda na ito. Kahit na si Grandmaster Jiu ay hindi rin makapaniwala sa kanyang nakikita dahil ngayon lamang niya nasaksihan ang ganitong gamot kahit na ang bantay ay hindi rin alam kung ano ang grade ng gamot na ito. Nasabi niya na alam niyang mas mataas ang gamot na ito sa karaniwang mga 7th grade na gamot ngunit sa tingin niya ay hindi ito isang grade 8 na gamot. Kaya nagtaka na lang siya kung anong klaseng gamot ito. Napabuntong hininga naman si Joe Fan dahil mukhang hindi alam ng mga ito kung ano ang gamot na nagawa ni Elder Yan. Kaya ipinaliwanag na lang niya na ang gamot na ito ay isa paring 7th grade na gamot ngunit ang pinagkaiba lamang ay isa itong perpektong 7th grade na gamot. Sinabi rin niya na kung bibigyan nila ng grade ang gamot na ito ay maaari nilang sabihin na isa itong grade surpassing pill. Nasabi rin niya na sa larangan ng paggawa ng gamot, ang makagawa ng isang perpektong gamot ay ang pinakamahirap. Ipinaliwanag rin niya na kahit isa itong 7th grade ay mas mataas pa rin ang kalidad ng ganitong gamot kumpara sa mga ordinaryong 8th grade na gamot. Hindi naman makapaniwala ang ibang alchemist nang marinig nila ito, alam rin nila na ngayon lamang nila ito narinig sa buong buhay nila. Kahit na sila Huang Po ay hindi rin makapaniwala na ang isang gamot na tulad nito ay may kakayahang matalo ang isang 8th grade kahit na nasa 7th grade na gamot lamang ito. Kahit na si Elder Jiu ay aminado rin na ang gamot na ginawa ni Elder Yan ay isang gamot na hindi madaling gawin. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang henyo si Elder Yan sa alchemy dahil nagawa niya ito. Kahit na si Huang Po ay aminado rin na mukhang worth it naman ang paglagay ni Elder Yan sa buhay niya sa panganib dahil sa gamot na nagawa niya. Kaya ngayon ang bagay na lang na nais niyang malaman ay kung may kakayahan ba ang Song Yu na ito na talunin ang gamot na ito. Alam niya rin na magaling ang Song Yu na ito ngunit ang makagawa ng isang perpektong gamot ay mahirap gawin, kaya nasabi na lang niya na mukhang ito na ang magiging katapusan ng batang ito. Sa kabilang banda ay nabahala naman sila Yantang para sa kaibigan nila, kahit na ang tatlong Tower Master ay nag-aalala rin kung kaya bang gumawa ni Song Yu ng mas mataas na antas ng gamot. Napabuntong hininga naman ang ating bida nang mapagtantong niya ang nais ipahiwatig ni Elder Yan kaya niya ginawa ang gamot na ito. Kaya tumawa na lang siya na parang demonyo at kanyang sinabi na hindi niya aatrasan ang hamon na ito kaya ipapakita niya sa kanya kung gaano kalaki ang agwat nilang dalawa. Nagsaad din ang ating bida na ang paggamit ng blood essence ng limang magkasunod na beses ay nangangahulugan lamang ng kamatayan. At ngayong araw lamang ay limang beses na itong nagamit ni Elder Yan, kaya nasabi na lang niya na talagang nais ni Elder Yan na manalo sa laban na ito. Seryosong sinabi rin ng ating bida na kung hindi siya makakagawa ng mas magandang gamot pa sa ginawa ni Elder Yan ay magiging insulto lamang ito sa kanya. Nakangiting sinabi naman ni Elder Yan na tama nga ang sinabi niya, kaya kailangan bumawa ng mas magandang gamot ang ating bida upang hindi masayang ang ginawa niya. Agad naman na nilabas ni Joe Fan ang kanyang sing -sing dahil dito. Kaya nagtaka na lang ang mga ito kung ano kaya ang gagawin niyang gamot. Tumawa naman si Joe Fan at kanyang naisip na oras na upang gamitin ang lahat ng alam niya. Kaya agad na niyang nilabas ang mga bato na gagamitin niya sa paggawa ng array. Ang mga bato na ito ay isa-isang nabuo sa sahig ng arena at isang array rin ang nabuo dahil dito. Nagtaka naman ang ibang mga nanunood kung bakit gumagawa ng array si Song Yu sa mga oras na ito. Nagtaka rin sila kung ano ang koneksyon ng array na to sa paggawa niya ng gamot. Bigla namang sinimula ni Joe Fan ang paggawa ng incantation upang ma-activate na ang array na tutulong sa kanya sa paggawa ng gamot. Pagkatapos ay isang malakas na enerhiya ang lumabas sa katawan niya kaya ang buong paligid ay biglang nayanig na siyang ikinagulat ng mga kalahok. Kahit na ang bantay ay nagtaka rin ng makita niya ang mga itim na enerhiya na siyang nagtitipon sa gitna ng arena. Ang pinagtataka rin nila ay hindi nila alam kung ano ang mga ito na siyang patuloy pa rin na nagtitipon sa itaas nila. Ang mga itim na enerhiya na ito ay nagkaroon ng halimaw na anyo at ang mga ito ay nagsimulang magtungo sa array na ginawa ni Joe Fang. Pagkatapos nito ay naging mga dragon ang mga ito sa oras na makapasok ito sa array. Nagulat naman ang mga nanunood nang makita nila ang kakaibang array na ito. Ang malala pa ay nakita rin nila ang mga dragon na ito na siyang nakapalibot sa arena. Agad naman na nilabas ni Joe Fan ang kanyang apoy at agad niya itong ipinasok sa furnace niya. Kaya nang makapasok ang apoy na ito ay muli namang lumabas ang ibang mga imahe ng dragon mula sa kagamitan na ito. Hindi na lang dito natapos ang paglabas ng dragon dahil may bagong imahe ng dragon rin ang lumabas at ngayon ay kapareho na ang kulay nito sa apoy na ginamit ng ating bida. Halos mapunuli ng buong arena dahil sa bagong dragon na ito. Pagkatapos nito ay nagsimula ng pumalibot ang mga dragon na ito sa itaas. Kasabay nito ay nilabas na rin ni Joe Fan ang mga materyales na nakuha niya kanina at sinimulanya niya itong itaas sa himapapawid gamit ang kanyang aura. Agad rin niya na itinaas ang kanyang kamay upang ma-activate niya ang secret pill array na ginawa niya. Pagkatapos nito ay napatawa na lang ang ating bida habang sinisimula na niya ang pag-refine sa mga materyales na ito. Agad naman na inatake ng mga dragon ang materyales na ito. Hanggang sa ang lahat ay nagkain na ang lahat ng mga materyales na ito. Isang malaking liwanag rin ang biglang nabuo dahil dito kaya nagulat na lang ang ibang mga alchemist kung ano ang nangyayari. Ngunit sila ay napatigil ng mawala ang liwanag at nagulat na lang sila sa kanilang nakita. Dahil ang mga dragon na nakita nila kanina ay muling nagiba at kasabay nito ay biglaring na refine ni Joe fan ang mga materyales na ginamit niya. Sa kabilang banda ay nakita rin ng mga nanunood na ang mga materyales pala ay nasa katawan lamang ng mga dragon na ito. Kahit na ang bantay ay namangha rin dahil muli na namang na-refine ni Song Yu ang mataas na antas ng materyales na ito ng sabay-sabay. Kahit na si Yan Fu ay hindi rin makapaniwala dahil ang bawat dragon na ito ay nagtataglay ng iba't ibang uri ng materyales na siyang mahirap ma-refine. Kaya napatanong na lang siya kung paano kaya nagawa ito ni Joe Fan kahit na si Elder Yan ay hindi rin makapaniwala sa kanyang nakikita. Nasabi rin niya na ang sabay na pag-refine sa mga materyales na ito ay talagang nakakahanga. Aminado rin siya na ang taglay na kakayahan ng ating bida pagdating sa pagkontrol ng kanyang apoy at sa pag-refine sa mga materyales ay talagang advanced kumpara sa alam niya. Kaya napatanong na lang siya kung saan kaya natutunan ni Song Yu ang ganito ka-advanced na pamamaraan ng paggawa ng gamot. Nasabi rin niya na kahit siya ay hindi niya kayang gawin ang paraan na ito. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang henyo ang bata na ito pagdating sa paggawa ng gamot, matatawag rin nila na isang godly prodigy ang bata na ito sa alchemy. Bigla namang napatigil si Joe Fan sa kanyang ginagawa nang biglang lapitan siya ng bantay. Nagtanong rin ito kung ano ang skill na ginamit niya na parang nayanig ang kanilang mundo dahil sa teknik na ito. Nakangiting sinabi naman ng ating bida na ang bagay na ito ay isang pill array. Ito ay simpleng array lamang upang matulungan siya nito sa pag-refine ng mga materyales nang walang kahirap-hirap. Sinabi rin niya na kung nais ng isang alchemist na makagawa ng isang grade surpassing pill. Kailangan nilang bigyan ng spirituality ang gamot na ginagawa nila. Nagtaka naman si Elder Yan kung paano ito nalaman ni Song Yu. Nagpatuloy naman ang ating bida sa pagpapaliwanag at kanyang sinabi na ang paggamit ng sariling blood essence ay isa sa mga paraan upang makagawa ng isang spirituality sa gamot na ginagawa nila. Ngunit ang pamamaraan na ito ay mapanganib dahil kinukuha nito ang matinding vitality ng alchemist. Sinabi rin niya na kapag ginamit ito ng lahat ng mga alchemist ay tiyak na magkakaroon sila ng porsyento na mamamatay sila dahil sa paggamit ng blood essence. Kaya nasabi niya na talagang katangahan lamang ang paggamit ng paraan na ito. Nagulat naman ang bantay dito ngunit naguluhan pa rin siya kaya tinanong niya ang ating bida kung nais rin ba niyang bigyan ng spirituality ang gamot na ginagawa niya. Tinanong rin niya kung ano ang mga itim na enerhiya kanina na nakita nila nang ma-activate niya ang array nito. Agad naman na sinabi ni Joe Fan na ang mga ito ay mga espirito na siyang nasa paligid nila. Ipinaliwanag rin niya na ang pagbibigay ng buhay sa isang gamot ay nangangahulugan lamang ng pagkuha sa buhay ng kalawakan at paglagay nito sa isang gamot. Sinabi rin ni Joe Fan na ang lugar na ito ay naglalaman ng maraming spiritual energy kaya ang mga ganoong lugar ang nagkakaroon ng malaking pagkakataon na makabuo ng isang gamot na may sariling buhay. Ang kaibahan lamang nito ay hindi makikita ng mga normal na tao ang mga espiritu na ito. Nagsaad rin ang ating bida na ang array na ginamit niya ay isang ancient array, ang Dragon Transformation Array na kayang mag-refine ng kahit anong bagay. Pinaliwanag rin ni Joe Fan na sa nakaraang mga henerasyon, ang mga array na ito ay iisa lamang ang mga layunin o specialty. Ngunit dahil mas dumami ang sect na gumagamit sa mga array na ito ay nagkaroon ito ng maraming gamit. Kaya ang array na ginamit niya ay ang humihigop ng mga espirito sa paligid at tinatransform nito ang mga espirito sa isang dragon spirits. Nasabi rin ng ating bida na hindi totoong dragon ang mga ito ngunit nagtataglay pa sila ng aura na isang tunay na dragon. Kaya kasing ganda lang nito ang mga apoy na nabuhay sa ilang libong taon, sa katutuhanan ay mas malakas pa ang dragon spirit na ito sa mga matataas na antas ng apoy na alam nila. Mas lalong hindi naman makapaniwala si Grandmaster Leo na maaari palang magamit ang array sa paggawa ng gamot. Nasabi rin niya na kahit sa mga nabasa niyang ancient books ay walang nakasulat doon na maaaring makagamit ng array sa paggawa ng gamot. Kaya nasabi na lang niya na kapag nalaman ito ng kanilang kontinente ay hindi lamang sa Chanyu sisikat ang pangalan ni Song Yu. Kaya masasabi niya na walang sino man sa kanilang kontinente ang makakatalo sa kanya sa paggawa ng gamot. Kahit na si Elder Yan ay hindi rin makapaniwala na maaari pala itong gawin. Kaya napatanong na lang siya kung ano talaga ang totoong pagkataon ni Song Yu na ito. Nasabi rin niya na talagang natalo siya ng bata na ito sa larangan ng alchemy at ang malalapa ay sa simula pa lang ay wala siyang laban sa kanya. Ngunit nasabi rin niya na mas mataas ang kanyang cultivation sa kanya kaya mas kaunting pagkakataon pa siya na manalo laban sa kanya. Agad naman na ginamit ng ating bida ang kanyang teknik upang gawin na ang ikalawang proseso ng peel refinement gamit ang array na ito. Kaya unti-unti na bumaba muli ang mga espiritu ng dragon na ito sa furnace na ginagamit ng ating bida. Isang bagong imahe ng dragon rin ang nabuo na siyang mas malakas pa. Nagulat naman ang ibang mga nanunood nang mapansin nila ang pagkasira ng buntot ng mga dragon na ito. Sa mga nasirang buntot nito ay lumabas ang mga maliliit na dragon. Kahit na si Grandmaster Liu ay hindi makapaniwala dahil nagawang pagsamahin ni Song Yu ang siyang na iba't ibang materyales sa isang bagong materyales. Ang malala pa ay biglaan rin niyang na-refine agad ang bagong materyales na ito. Mas lalong namangha naman si Elder Yan at kahit siya ay aminado na nawala siyang pag-asa sa batang ito. Kaya nasabi na lang niya na kailangan niyang makita ang kakaibang paraan na ito. Nagpatuloy naman ang ating bida sa kanyang ginagawa at sa oras na ito ay sabay na niyang pinagsama ang lahat ng bagong dragon sa isang furnace. Isang matinding liwanag rin ang biglaang nabuo dahil dito na siyang ikinagulat ng mga nanonood. Napansin rin nila ang kakaibang enerhiya na nabubuo sa gitna ng mga maliliit na dragon na ito. Nagsaad naman si Joe Fan na oras na upang tapusin niya ang paggawa sa gamot na ito. Kaya agad na niyang nilabas ang katas ng Buddy Roots na siyang binigay sa kanya ni Chuchu. Pagkatapos nito ay isang malakas na enerhiya ang biglang kumalat sa buong paligid dahil sa katas ng Buddy Roots. Kahit na si Elder Yan ay hindi makapaniwala na hawak ni Song Yu ang katas ng Buddy Roots na ito, kaya nagtaka na lang siya kung plano na ba ito ng Huayu Tower sa simula pa lang. Kahit na ang bantay ay hindi rin makapaniwala nang makita nila ang katas ng Budi Roots na hawak ng ating bida. Kaya napatanong na lang si Grandmaster Liu kung paano napunta kay Song Yu ang pinakakaingatan ng Huayu Tower na kayamanan. Naisip rin niya na maaaring inimbita mismo ng Huayu Tower si Song Yu upang matalo nila ang Yao Wang Temple sa paggawa ng gamot. Nasabi rin niya na maaaring ito ang paraan ng Huayu Tower na ipakita sa mga ibang pamilya na hindi sila mahina at may kakayahan rin silang makagawa ng mga gamot. Bigla namang ginamit ni Joe Fan ang kanyang kakayahan at sa pamamagitan ng pagtaas niya sa kanyang kamay ay biglang bumalaw ang mga dragon na nakakapit sa array niya. Agad rin na pumasok sa mga dragon na ito ang katas ng Budi Roots kaya unti-unti nang nabuo ang isang malakas na gamot sa loob ng mga ito. Lumabas rin ang kakaibang enerhiya nito na siyang patunay na hindi isang normal na gamot lamang ito. Kaya halos hindi na lang makagalaw ang mga ito nang makita nila ang kakaibang palabas na ito. Dahil hindi lamang isa ang nagawa ni Joe Fan, nagamot na siyang nakapalibot ngayon sa itaas niya. Kahit na si Elder Yan ay nawalan rin ng lakas nang makita niya ang kayang gawin ng ating bida, hindi niya inakala na darating ang araw na makikita niya ang ganito kataas na kakayahan sa paggawa ng gamot. Bigla namang nabahala si Yan Fu nang makita niya ang nangyari sa kanyang master kaya tinanong niya ito kung ano ang problema. Naiinis na sinabi naman ni Elder Yan na ang mga gamot na nagawa ni Song Yu ay puno ng mataas na vitality, ang malala pa ay nilagay niya sa kamatayan ang kanyang katawan upang makagawa lamang ng isang gamot na ito. Ngunit sa isang maliit na galaw lamang ni Song Yu ay nakagawa ito ng labing walong gamot na mas mataas pa ang antas sa kanyang nagawa. Natakot naman si Yan Fu nang marinig niya ito dahil talagang isang halimaw ang song yun na ito sa paggawa ng gamot. Samantala, agad naman na kinuha ni Joe Fan ang mga gamot niyang nagawa at nilagay niya ito sa sisidlan. Binati naman siya ng bantay sa mga ginawa niya at nagtanong rin ito kung ano ang grade ng gamot na ginawa niya. Nagsaad naman si Joe Fan na hindi na kailangan pang tingnan ng bantay ang gamot na ito. Dahil siya ang nanalo sa laban na ito at alam niyang alam ito ng lahat. Bigla namang natahimik ang mga nanonood dahil alam nilang mataas ang antas ng gamot na nagawa ni Song Yu. Agad naman na nagbigay galang ang ibang alchemist sa ating bida dahil kinikilala nila ito bilang isang grandmaster sa paggawa ng gamot. Ngunit mas lalong nainis naman si Yan Fu dahil ibig sabihin lamang nito ay hindi nila makukuha ang body roots. Nagsaad naman ang bantay na alam niyang nanalo ang ating bida sa laban na ito. Ngunit nais lamang niyang malaman kung ano ang grade ng gamot na nagawa niya. Seryosong sinabi naman ng ating bida na ang nagawa niya ay labing walong gamot na nasa antas ng perfect 8 grade pills. Napasigaw naman ang mga nanonood ng marinig nila ito dahil hindi nila inakala na makakagawa ng labing walong perfect 8 grade pills si Song Yu sa isang proseso lamang. Nasabi rin nila na ang ganitong kakayahan ay naririnig lamang nila sa alamat. Kaya nasabi na lang nila kung gaano kaya kahalimaw ang bata na ito. Nagsaad naman ang bantay na kung ganoon ay iaanunsyo na niya ang nanalo sa laban na ito. Ngunit napansin naman niya na naglakad na ang ating bida papunta sa Buddy Roads. Kaya napatanong na lang siya kung ano kaya ang nais gawin ng ating bida. Seryosong sinabi naman ni Joe Fan na bukod sa kanya ay walang sino man ang karapat dapat na mag-anunsyo ng estado niya bilang Pilking.